Napapagod na po ako mag-aral. Maliit pa ako, ganito na tinatrabaho ko. Pero, sige lang, kakayanin ko para sa pamilya ko, Ako'y ma'am. batang maagang namulat na sa trabaho. Sa edad ko na 10 taong gulang, nasanay na ako at natutong mag-araro. Simula nung bata pa ako, katuwang ko sa lahat ang nag-iisa kong kabayo. At wala na ang aking mga ama't ina. Ang aking ina ay nag-asawa na rin ng iba, habang ang aking ama ay nakulong at di ko na nakita pa. Hanggang ngayon walang balita sa kanya. Natuto na akong maaga nang nagbanat ng buto. Mga batang katulad ko ay masayang naglalaro. Animoy walang problema na hindi katulad ko. Nasa mura kong edad, problemado na sa mundo. Sana tulad nila akong ini-enjoy ang kabataan. Naglalaro ng habulan kasama ang kaibigan. Naiinggit ako sa mga katulad nyo, nagagawa mga gusto, merong pamilya na buo. At alam kong habang buhay ko na tong gagawin, tanggap ko na ayos lang para sa pamilya ko na rin. Tiisin na lang basta para lamang sa kanila at para sa aking ama. Sana makita pa kita, miss na kita. Siguro hindi sana ganito, kung kasama pa kita di ganito dinanas ko. Sige lang at kakayanin ko lahat ng ito, mag-aararo hanggang sa lahat ng makakaya Sakit ko. po sa pakiramdam na akalain mo sa ibang bata. Sila nung swerte nila dahil minanay sila at tatay.